Anunsyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 25, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Konsihal Elmer C. nagtaliwa na. Samtang 22 ka close contacts sa napulo ka Bago City Hall employees nga COVID-19 positive, nagpositibo man sa virus. Sa mga nagapanguna nga balita national, private schools kag non-DepEd public schools ginatugutan na nga temprano magkabukas sa klase. 1,500 dosas sa Moderna vaccine mag-aabot sa adlaw sang Sabado. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat Kagkaroon sa ditanya sa ngaton mga nagapangulang nga balita lokal, ginkumpirmar sa Aksyon Radyo ni Mr. Newton C. nga nagtaliwan kay nasang aga ang iautod nga si Bacolod City Councilor Elmer C. Saro kay Newton, si Mana na nga yara sa Bacolod Adventist Medical Center kon BAMC ang napatay nga konsihal. Dugang pa sini, kay ina ginhuksan sang tubo ang pasyente bangod wala naman ini naga-response pa. Sa karon ginahulat na lamang ang death certificate agod mahibaluan ang rason sang iya kamatayon. Sa iba niya balita lokal, naglamod sa 22 ka mga close contacts sa napulo ka mga empleyado sa Bacolod City Hall o Bago City Hall
ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Nurse Siander Rosquillo, ang Incident Management Team Head, ang 22 ginalakipan sa 19 nagikan sa pamilya sa mga nagpositibo, samtang duha naman ang mga office mates. Dugang pa ni Rosquillo ang napulo nga nagpositibo, mayara sa mild symptoms. Pila sa ila ang yara sa quarantine facilities sa syudad. Ang iban, gin-lockdown sa ila balay kaupod sa ila pamilya nga nagpositibo kay may isa ka empleyado nga gindala sa hospital sa syudad sa Bacolod. Sa 22 naman ka nagpositibo, 19 diri ang symptomatic kag duha ang wala sang sintomas. Sa karon may 124 ka aktibo nga kaso sang COVID-19 ang syudad sa Bago, 43 nang napatay kag 1,111 ang na-record nga nagpositibo sa COVID-19. May ara kita nga positive. So as of today, may ara kita nga ga-involve siya sa close contact involving family members. May ara man nga office mate. Ang kabahin sa pagpahayag ni Nurse Yander Rosquillo, ang Incident Management Team Head sa Bacolod o kung sa syudad sang Bago. Sa dugang pangabalita, lokal target sang Commission on Elections sa COMELEC nga makarehistro sang 400 ka individual sa ginpatigayon nga satellite mall registration subong adlaw. Sa Lucay Bacolod City COMELEC Officer Attorney Katrina Kanya, 300 ka mga numero ang ila ginhatag sa mga walk-in nga mga kliyente, samtang ang isa kagatos ang intended naman para sa mga priority individual kaangay sang senior citizen kag mga persona nga nagpatigayon sang online appointment. Panugyan pa ni Kanya sa publiko nga dapat kompletohon nga daan ang ila kinahanglanon nga mga dokumento antes magpadulong sila tatapan o kung sa mga lugar nga ginpatigayunan sang satellite registration para sa madasig nga pagproseso. Samtang ginumpisahan na sang City Disaster Reduction Management Office ang diklaging operation o kung pagpanghawan sa mga drainage system sa palibot sang syudad. Suno kay Executive Assistant kay CDRMO Cluster Head John Mari Vargas, una nga gintrabaho sa iya flood control team ang drainage o kung kanal sa palibot sang Libertad Market. Sa diin nakuha ang tuman kadamo nga mga basura nga nagbara. Kagdugang pa ni Vargas magluwas sa Libertad Market, hindi na gid man nila problema ang sitwasyon sang kanal sa bahin sang Burgos kag Central Market. Sa piyak nga bahin, ginkumpirmar ni Vargas nga mag-aumpisa na sa masunod nga semana ang operasyon sang food o na flood control task force nga gintukod sa alkalde. Sa diin target naman nga tutukan ang pagpanghawan sang tanan nga drainage system sa balibot sang syudad paagi sa bulig sang DPWH. Sa iban pang balita lokal, patay ang asawa samtang pilaso naman ang bana matapos nabungguan Huwebes ang gabi. Ang ginasakyan nila nga tricycle sang Toyota Innova sa Dalan Lacson sa Barangay 4 Syudad sa Bacolod. Ang napatay ginkilala sa kay Quintina Sildora, 48 anyos. Samtang ang pilason nga bana ginkilala sa kay Reynald Sildora, 46 anyos. Tanan pumuluyo sa Purok Malinong, Barangay Zone 2, Syudad sang Talisay. Suno kay Police Master Sergeant Rodney Jimena, ang traffic investigator sa Police Station number 2. Mangumpras sa Libertad ang mag-asawa kag papuli naman ang driver sang Toyota Innova nga si David Palawar, 57 anyos, sang natabo ang aksidente. Suno kay Jimena, gidako ni Palawar nga nakainom siya samtang surot naman sa mga nakasaksi, nagtuyo pa nga magpalagyo pagkatapos ng aksidente. Si Palawar preso karon sa custodial facility sa Police Station number 2. Sa initial investigation, private nga Innova, halin isa sa south pa norte, papuli ni sa Talisay yung driver. So, according sa witness may dipasahin niya nga ging sundan. Nag-overtake niya sa left side. So, rason nga nag-counterflow sa nasugata nga tricycle. Sa kaangot nga balita, ginkompirmar naman ni Police Major Richie Gohe, ang hepe sa Police Station 9, nga antes ang aksidente nga pagbunggo sang Toyota Innova sa tricycle sa Dalan Lacson. Una ini nga nakabunggo sa 18 anyos nga lalaki nga nagabisikleta sa Economic Highway sa Barangay Sumag sa syudad sa Bacolod.
Suno kay Gohe, nagabisiklita si Gabriel Heresa sa makita sini ang Toyota Innova nga ginamaneho ni David Palawar nga nagapakadto sa iya ginausoy nga dalan. Rason nga naglumpat ini para malikaw sa disgrasya. Nagwa naman sa aligasyon ni Palawar nga nakabunggo ini sa stockpile sa Economic Highway kag sa iya pagpadulong sa Police Station 9 para magpa-record dito niya malapit na bungguan si Heresa. Suno kay Gohe, hubog si Palawar upod sa iya bata sang natabo ang aksidente. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:19. Ugali ang pag-inom sa kadadlaw sang Santon Plus. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subong daan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team.
Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita national, ginatugutan na sa Department of Education ang mga pribado nga eskwelahan kag non-DepEd public schools nga temprano makabukas sang school year bangod wala man sang face-to-face classes. Sa advisory nga nagapost sa ila official Facebook page, ginpahayag sang DepEd nga ang mga private schools kag non-DepEd public schools ang pwede makabukas sang klase apang ang sahi isang pagtudlo ipaagi sa alternative learning delivery modalities para sa ilang mga estudyante. Dugang pa, kinahanglan niya magpasa ang mga private schools kag non-DepEd public schools nga temprano magbukas ang klase sa mga dokumento sa ilatag sa ka-DepEd Regional Directors. Ginpahayag ni Senator Richard Gordon nga mag-aabot buwas nga adlaw Sabado ang ginbakal sang Philippine Red Cross nga 1,500 doses ng American-made nga Moderna vaccines. Suro kay Gordon, ang mahinay nga delivery sang bakuna nga ginbakal sang gobyerno nasyonal ang rason kun nga nag-order ang PRC sa Moderna vaccines. Ginklaro ni Gordon nga ila kwalta ang ginusar sa pagbakal sang bakuna pangud o kumpara sa mga miyembro kag donors sang PRC. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Ginapili sa karon ang mga seaman bilang mga benepisyaryo sang napulo ka libo ka pesos nga Pag-asa Project. Ang proyekto ginhimo sa mga mamalidha sa pagpaguna ni Anay Speaker kag karon ukon kag tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano agud mabuligan ang mas naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Liwat gin-insistar ni Cayetano nga kinahanglan mahatag sang financial aid at least once a year sa masunod nga 3-5 ka tuig para makarecover ang mga Pinoy. Magluwas pa ini sa bulig nga dapat ihatag man sa gobyerno sa mga negosyo agud hindi ini magsira. Well, tama po talaga na sa Biblia na it's better to give than to receive. Alam mo yung buong team at yung balik sa tamang serbisyo sa Kongreso ay very heartwarming na mapakinggan at mapanood yung success stories. In fact, Sherwin, today may mga seafarers na babakunahan sa City of Taguig, and then mamayang hapon, I think 3 o'clock today,
seafarers naman ang bibigyan natin ng 10K, di ba? Yung mga medyo naipit, hindi na sweldohan o kanilang pamilya. Samtang ginpahayag ni Anay Senador Loren Legarda na dapat pabakuron ang mga programa sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno agud makahatag sa bulig kag assistance para sa mga Pinoy. Suno kay Legarda, isa ang DSWD-SLP nga dapat pabakuron ilabi na subong nga panahon sa pandemya. Ang SLP o kun Sustainable Livelihood Program, isa ka programa sa DSWD nga magahatag sa bulig sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan paagi sa paghatag sang assistance agud nga makahatag man sang maayo nga pangabuhian. Sa idalom sang SLP, ang kwalipikado nga benepisyaryo mahimo magpili sa duha ka track. Micro Enterprise Development Track kun sa diin nagahatag sang bulig para sa makaumpisa o kung mapadako ang magamay nga negosyo. Kag Employment Facilitation Track nga magahatag naman sang bulig agud nga makapakita kag makakuha sang trabaho. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. Ang inyo ginpamatian na kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 25 tuig 2021. Sa diwatang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod.